Sabi nga sa akin guys ni Ma'am Rina Tanyog, yung class advisor po ng classroom na ito, ang kanya daw pera ay hindi basta-basta nauubos, ang kanyang mga kayamanan ay hindi basta-basta nauubos, pero ang kanyang juiciness, kunting-kunti na lang, magmamara na siya at mararaging na siya. Ayan, welcome back mga kachapsoy. Yes, your breakdown you at welcome sa ating panibagong vlog for today's video. Yes, your breakdown you. Para po sa mga bago pa lang sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga nakatutuwa at good vibes na mga kwentuhan at halakhakan. Yes, yo, tara guys. And syempre for today's video, nandito po tayo ngayon sa Magsaysay Elementary School, sa aking school, at lunchtime na po, labasan na po yung mga bata, pero nandito po sa kabilang room po ay nagpupukpukan pa rin po dito ang mga pukpok. Mga pukpok. Ito po dito yung classroom ni Ma'am Rina Tanyog. Ito po yung isang makeshift room dito po sa aming school, at nandito po yung kanyang mga magulang, yung kanyang mga parents. Bagaman po si Ma'am Rina ay nandoon sa seminar, at yung mga masasigasig na mga parents niya, mga magulang niya ay nandito nagpupukpok dahil sobrang init po. Ayan yung kanilang bubong, dahil mainit na mainit po, nilagyan po nila ito ng plywood. So ito po kinakabit na po dito ng mga tatay, dahil para po maibsan po yung init ng panahon na nararamdaman ng mga bata, dahil talagang para silang piniprito dito mga guys kapag tanghali. Sabi nga sa akin guys ni Ma'am Rina Tanyog, yung class advisor po ng classroom na ito, ang kanya daw pera ay hindi basta-basta nauubos, ang kanyang mga kayamanan ay hindi basta-basta nauubos, pero ang kanyang juiciness, kunting-kunti na lang, magmamara na siya at mararaging na siya. Para po sa kalaman ng lahat, ito po dito ay makeshift classroom dito po sa Magsaysay Elementary School sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Ito po ay nagawa sa pamamagitan po ng PTE funds at pagtutulong-tulungan po ng school at community para po maipatayo ito, dahil kulang po kami sa classroom. Ito po ay naipatayo ng aming school sa pamamagitan ng PTE funds at alumni funds para po solusyonan ang kakulangan ng classroom sa aming school, dahil alam naman po natin na kulang po ng kakayahan ng ating pamahalaan para po bigyan ng classrooms lahat po kakulangan ng mga classrooms sa lahat po ng mga schools. So bagaman po ito'y maliit, sapat na po ito para po sa kakulangan ng classroom sa aming school, pero ang problema po ngayon guys, sobrang init po talaga ng panahon, kaya po yung aming mga magulang dito ay nag-ambag-ambag. Yung buong klase po ng ika-6 na baitang ay nag-ambag-ambag po para makabili ng mga material, at lalong-lalo na po ng plywood, at syempre sila din po yung nagtatrabaho ngayon dito mga guys. Ayan, dahil sobrang init po talaga ng panahon, at sila na rin po yung mga magulang ang nagtatrabaho dito, at yung iba po ay nasa labas, naghahawan po, naglilinis po ng buong paligid ng makeshift room na ito. So ayan guys, ito po dito yung kanilang trinabaho. Ayan, buong area po ito, pero kinulang po ng material, kulang po ng plywood. Kaya naman mga guys, baka naman dyan mayroon sa inyong may mabubuting kapusuan. Ayan, baka naman po mayroon gustong magmalasakit dyan para po sa mga bata ng aming paaralan ng Magsaysay Elementary School. Pambili lamang po ng plywood, mga 2-3 plywood na lang siguro yung kakailanganin dyan para matapos ito. Yes, break it down you. Ayan guys, ibabalik po sa inyo ng pong may kapal yung inyong kabutihan na gagawin sa inyong kapwa. Kaya sana naman po mayroon pong magdonar ng plywood po para po matapos na itong paglalagay ng pantapal dito sa bubong na ito, para po maibsan yung sobrang init ng panahon, dahil kawawa naman yung mga bata. Baka malaman na lang namin na raging na po silang lahat dito. Ayan guys, tapos na. Yes. Kaso nga lang, yung huling part dito, ayan nagkulang ng plywood. So doon po sa aming mga masisigasig na mga magulang dito sa Magsaysay Elementary School, maraming salamat po sa inyong suporta, lalong-lalo na po doon sa mga nagtrabaho. Ayan, at doon naman po sa ating mga kababayan na gustong mag-donate, baka naman pwede kayo mag-donate dito ng materials, kasi sobrang init po talaga ng panahon dito. Ayan, actually sa buong Pilipinas. So pwede po kayong kahit dalawang plywood. Ayan, thank you so much. Yes, you break it down you.